Ipinagdiriwang po natin ngayon ang Corpus Christi, ang kabanal-banalang katawan at dugo ng ating Panginoong Kristo. Nung bumaba po ang ating Panginoon dito sa lupa, may tawag po sa Kanya. Ang sabi po sa atin, ang itatawag natin sa Kanya ay Emmanuel. Anong ibig sabihin ng Emmanuel? Ang Diyos ay sumasa atin. Kaya ang ating Panginoong Kristo po ay nagkatawang tao, lalang na Espiritu Santo. Ngunit nung siya po ay umakyat sa langit, bago po siya umakyat, ay meron po siyang binigay na palatandaan para ipakitang siya ay mananatili sa atin. At ang palatandaan na yan ay walang dili ba kundi ang pagbibigay niya ng kanyang mismong katawan at dugo para sa ating, para tayo mabuhay. Kaya every time po na tayo po ay nagdiriwang ng banal na misa, inaalaala natin yung pangako ng Panginoon sa atin. At anong pangako na yun? Na siya ay mananatili sa atin. At yan pong pagbibigay niya ng katawan at dugo ang pinakaganap at na simbolo ng kanyang pananatili sa ating buhay. Yung ating pong pagdiriwang ay isang alaala, pero po hindi po yung alaala ng nakalipas, na para bang i-remember lang natin yung kanyang ginawa. Hindi po. Itong alaalang ito ang siyang ating gabay para ating gawin sa ating buhay. Kaya nga, during consecration, sinasabi sa atin, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Ibig sabihin, gagawin din natin. Ano yung gagawin natin? Yung pagbibigay ng Panginoon ng mismong kanyang buhay para sa ikabubuhay ng iba. Yan po ang ating pinagdiriwang. Every time na tayo po ay nagdiriwang ng banal na misa, yan ang ating pinagdiriwang. Hindi lang yung isang araw, diriwang ka, para ka nasa heaven, linggo, nasa heaven ka. And then, pagdating ng Lunes hanggang Sabado, nakalimutan mo na ang Panginoon. Kaya ano po ang sinasabi sa atin tuwing pagkatapos po ng banal na misa? Sinasabi sa atin, humayo kayo mapayapa. Anong sinasabi yan? Sabi sa atin, yang nakita niyo, naranasan ninyong pagbibigay ng Panginoon ng kanyang katawan dugo, yan naranasan ninyong pagmamahal, siya ninyong isabuhay. Pakita ninyo, hindi lang isang ritual, linggo, ritual, andyan, nakatanggap tayo ng katawan dugo niya. And then, ano nangyari sa atin? Wala na. Pagkatapos sa Lunes hanggang Sabado, wala na tayo katuturan. Nakalimutan na natin, Panginoon, nakalimutan na natin ang kanyang aral. And then, pagdating ng linggo, pabanal-banal naman tayo. Hindi po. Kaya sinabi niya sa atin, gawin ito bilang pag-alaala sa akin. It is a remembrance na everyday makita natin kung paano ang Panginoon binigay niya yung kanyang katawan at dugo out of love para sa atin. Ganon din ang maging pamantay ng ating buhay. Yung pagbibigay din natin ng ating sarili para sa katutubos ng marami. Yan po ang ating pong pinagdiriwang. Ang pananatili ng Diyos sa atin. At ang pananatili ng Diyos ay mapapakita natin kapag siya rin ay nanatili sa atin at nanatili sa bawat isa dahil sa pagbibigay natin ng ating pagmamahal, ng ating sarili para sa kanila. Napakaganda pong mensahe po yan para sa atin. At even po yung ating ikalawang pagbasa, hango po sa sulat ni San Pablo, meron po siya sinabi gano'n, sabi niya gano'n, ito ang yaman ng simbahan. Anong pinakayaman ng simbahan? Walang dili ba kundi ang mismong katawan at dugo ng ating Panginoon. Yan ang kanyang yaman. Hindi pera, kundi ang kanyang yaman ay walang dili ba kundi ang Panginoong
na nanatili sa atin, sa anyo ng tinapay at alak ang kanyang katawan at dugong ibinibigay sa atin. Ano po ang dulot nito? Yang yang dulot ng Eucharistia sa atin. Sabi ni San Pablo, number 1, tayo ay nakaugnay kay Kristo. Ibig sabihin pala, pag tinanggap natin ang ating Panginoon sa kanyang katawan at dugo, tinatanggap din natin siya, no? Siya ay nakaugnay tayo sa kanya. We are united with Christ. Ikalawa, pag tinanggap natin ang banal na Eucharistia, tayo ay nabubuo. We are in communion with each other. Nabubuklod tayo sa pagmamahal. Ang katawan ng ating Panginoon ang siyang nagbubuo sa atin. Kaya nga sabi ni San Pablo, bagamat kayo ay marami, iisa lamang kayo sa pamamagitan ng pagtanggap natin kay Kristo. At ang huli, binibigyan tayo ng kalakasan ng katawan at dugo ni Kristo para tayo rin ay magbigay ng buhay sa mundo. Ayan po yung sinasabi ko na once natanggap natin ang ating Panginoon, tayo din dapat ay magbigay ng buhay. Just as Christ, sa pagbigay niya ng kanyang sarili, binigyan tayo ng buhay. Tayo na mahayo, pinahahayo ng Panginoon, matapos natin siya matanggap, tayo nawa ang magbigay buhay sa buong mundo. Sa bawat antas ng ating buhay, saan man tayo naroon, tayo ang nagbibigay ng buhay. Kaya nga, ang banal na Eucharistia ay isa pong alaala sa atin ng ating Panginoon. And ang pag-aalaala niya sa atin ay para ipatunayan ang kanyang pagmamahal sa atin. Alam po ninyo, pag pumunta po kayo sa doktor, tinanong kayo ng doktor, bago niya malaman kung may sakit kayo, tatanungin niya muna kayo ganito, may gana ka ba kumain? Magana ba ang pagkain mo? Kumakain ka ba? No? Sapagkat ang isa pong taong hindi walang gana kumain o kaya matabang pang pagkain niya, yan po ay taong may sakit. At tayo rin po, kapag tinambangan po natin yung pagkain binibigay sa atin ng Panginoon, kapag hindi tayo inspired na pumunta sa banal na misa, tayo po ay may sakit, spiritual sickness, sapagkat hindi natin tinatanggap ang ating Panginoon. Nawa ang banal na Eucharistia ang magbigay ng kalakasan sa atin. And every time na tayo po ay nagsisimba, tandaan ninyo, binubusog kayo, pinapakain kayo ng Panginoon. Una, sa kanyang salitang nagbibigay buhay, at ang pangalawa, sa pamamagitan ng kanyang katawan dugong, nagpapalakas sa atin upang tayo rin ay magbigay buhay sa sandaigdigan. Tamasahin po natin ang banal na misa. Marami po sa atin ngayon ay naghahangad na makapagsimba, makatanggap ng komunyon. We pray na maging maganda yung ating kalagayan, na each and every one of us ay muling makasimba at makatanggap ng ating Panginoon. Hindi lamang ng kanyang salita, kundi saktong-saktong katawan at dugo niya matanggap natin sa banal na Eucharistia. At naway sa pagtanggap natin, maugnay tayo sa Panginoon, maugnay tayo sa bawat isa, at magbigay tayo ng buhay sa sanlibutan. Amen. Ating po ngayon ipahayag ang pananampalataya.